nationwide. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Music dancing in the night, we can get so high for no reason, no, don't stop. Now's the time, take it to the top. It's a sweet, a happy song. Sing all night long. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. Hi, hi, hi! Hello, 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 hello! Hello, how do you do? Kumusta po kita, gabos? Kami po naglaom, nagkamugabos, ayos. Good morning, Pilipinas. Good morning, hello. Good afternoon, mga kapingki. Kumusta po, mga kapingki? An sa tuya, tabi na buhay. Kumusta lamang tabian sa tuyang buhay? Ngunyan pong aldaw. Masaya ba kayo? Ha? Masaya ba kayo? Masaya ba tayo? Inda. Masaya ba? Uy, ano na kita? Ano na? Ano na? Ano na kita? Masaya ba tayo? Siguro dapat lang tayo maging masaya. Maging masaya lang tayo, tabi. Thank you, thank you. Okay. Oy, so sa tuya, tabi na wish ko, regalo mo. Yan. Paskong daramayan, wish ko, regalo mo. So kay Dr. Chris Gianan tabi Ate Shara, nakolekta ta na. Yao na kay Ate Shirley Dilumen. Yon na tabi kay Ate Shirley Dilumen. Collected na yan. Buda, may pledge kita tabi, amigo, tabi. Miss Shara Leron. Always smiling. Si Shara ko problema sa buhay, ano? Maski garo, sa bagay, dapat may kwarta ini. Pero maski garo ini, garo, nagsiselos ini. Garo, naka-smile pa siya, ano? Ilista mo tabi, Ate Shara. Good for 5 kids, 2,500. Tabi si amigong Glenn Riolo. Yan. Ay, yan. From Yan. Ang surat mo tabi dyan Yan Riolo Family. Yan. Yan Riolo Family. 2,500. Good for 5 kids. Yan. Okay? Sige, kasubago. Tama-report ako sa endo. Good afternoon, tabi kay Father Nole Alparce. Kagawad Nole Alparce kan Bakakay. Good afternoon, tabi Busing. Kumusta ka dyan, Kumusta ang kaon-kaon mo sa yan sa Graceland? Maray na hapon, amigo. Mga taga-Banwang Bakakay. Yan, mga tawong tultul na dapat mga tugang yaon sa konseho. Sa mga tultul baga na gero. Ko yan na para nakadara sa kipiso. Gari piging nervyos na. Diba? Dito bagang sugari. So sayang ngayang sweldo na sobrang kipiso. Nervyos na siya. Diba? Good afternoon, tabi. Saka boss. O di, ang latest tangon yan, tabi, ang bago talang may bago Ate Shara? May bago? Kasi bago sa ibang programa? May bago tayo? Sa wish ko regalo mo? May bago? Sa ibang programa kasi bago? Dayman? Hiling ako ni Shara. Garing ikaw masaya nakaisip. O di, may lima kitang dagdag. Pera na ning aki.
Asa tuya tabing GCash para sa wish ko regalo mo, mga tugang, tabi 0995-984-5151. Okay, tabi para po sa tuya na mga kababayan na mga aki na nangangaipo. Ngunyan, tabi, linista mo na Yan Riolo family. Linista mo na? Ay, tapos, isurat mo dyan, another pledge, donation, good for 5 children, Yan Riolo family. Yan Das Riolo family. 2-5. Yan. Good for 5 children. Yan. Suratan na tabi ta. Ano yan? Salamaton tabi, amigong Glenn. Ipapagi niya tabi sa GCash. Mga tugang ansaya tabing sponsorship para sa mga aki. O kamo tabing nagdadangugon yan, maki-chat na lang po nito kung perang aki tabi sa enduman. Ang sa endo tabing sponsoran sa wish ko regalo mo. Asob now tabi, pera na ang konta, pera na aki na sponsoran ta. Dakulong pa di. Dakulong pa. Dakulong pang aki ko yan ni target mo na kita kay 200. Ano 200 mo na? 200 mo na. Henry, anong spelling kan artrisin? Ang artrisin pang spelling niya ARTRICIN. Artrisin. Yan, okay? Sige tabi. Yan tabi ang spelling kaan, ha? Hello po kay Ralph sa Balading Pawa. Kumusta ka na dyan? Sarong bulan taka na daid na iling. Miss you, my friend. Oy, grabe. Alright. O, sige tabi. Yung tabi yan mga tugang sa tuya na wish ko regalo mo. Basta po ang mechanics ta simple man sana. Number 1, dapat pinakatios na aki ang sa itong ma-identify. Ang wish po dapat day magsobra sa 500 pesos. No? 500 pesos or day magsobra sa 500 pesos. Maikot po kami para isurat ang mga wishes na iyan tabi sa papel. Papel, tapi ang pangaran, address, pirma, ay pangaran, address, contact number, asin po, so, edad. Yan, birthday. 5 to 8 years old po ang dati tang pigatawanan kirigalo, mga tugang na mga aki, para po sa sendang wishes tabi sa satuya na mga parantabay. Halimbawa, may grupo na nag-antabay na gusto tabi na magkuan, gusto tabi na may grupo nga yan na gusto tabi na mag-sponsor. Kamong grupo, pwede ka mo magduman sa okasyon mi, tabi kuya mga tugang. Ang pigipilaan mi tabing venue, ICR or Embarcadero. Yung tama pigipilaan mi tabi na venue, ICR or Embarcadero. Tabi, ano? Kaya, iyo tabi yan, ang venue na pigipilian ming duwa. Pero, nakakuha na kami, tangani po na, that will be on December 23, tabi yan, petsa 23, Lunes po yan, alaw ng hapon, ang distribution. So, kapos tabi na mga aki, titripunon to sa long lugar, i-distribute tabi mga tugang ang mga regalo. Yan. Okay? Yan tabi. Ang satuyang wish ko, regalo mo. Kuya ni may suplaging ta. Linga na kunya umpa. Ta may pinabago ko actually, pinabago ko. Pero ipanawag ta maski so dati. Ano ta? Ang pakiurong ko po, dengo na po magdigdi sa DCGB para magtaong lista. Ano? Dengo na po magdigdi sa DCGB para magtaong lista. Okay? Tabi kami po madyan sa barangay para maghanap nin mga tios talaga na mga aki, no? Buda mga aki na pwede mga tugang na mataunan takang regalo. Kung may magtaong man tabi digdi, iyan po i-validate me tabi na maray kung talagang kamo ang mga tios dyan sa lugar na iyan. Okay? Sige po. Sa mga gusto tabi na magdonar, mag-text po sa sakuyang numero 0995-398 0995 mali 0928-777-5548 0966-203-0034. Okay na tabi Ate Shara? Sent na sa 25 Ate Shara? So 25 sent na kay sa donasyon kang Yan and Riolo family. Diyan po sa barangay. Okay yan. Thanks much. Yan. Salamat ng tabi, amigo, ha? Bigo, Glenn. Amigo.
amigong Glenn Riolo, nasa Singapore gayo din ng amigo kong ini. Nasa Singapore gayo, na 2,500 good for 5 children. Tabi, salamaton. Amigo, yun na. O di, nagdadakul na. Mga saaga pa, baka lamang kwanta na ini Kuya Names. Pera nga daw, tabi ate Sarah, kung pera ng aki, sing naka-50 na kita. Pera ng aki, day pa, 30 pa sana. Dakulong pa. Pera, bilang nga daw, tabi, tagaro dakulong pa. Ang target na tabi 200, ang aki na yaong pera na igwa ng sponsor. Pera na tabing aki yan 2,000 ay gari itong pasana si sponsor tabi 32 children 32 pasana baka lamang bago magtapos ang hapon maka 50 kita ade 16,000 pesos 16,000 pesos tabi ano kaya ang latest tangon yan hali po sa Yan Riolo and Riolo family, yan po sa Barangay 2. Yan. Salamatong kay amigong Glenn Riolo, buda kay Ma'am Janet. Yan. Okay? Okay na po. O di sige, baka igwa sa Messenger. Thank you. Sabi ni Bossing Glenn, mabuhay kamo sa DCGB. Okay, now. Okay na. Alright, now. Arog kay ni, kasubago, kahuron ko dyan sa Karamuran, Kuya Nemi, si Father, alat ngo na, Ding Robles. Father Fernando Robles. Yan. Siya po mga tugang ang magiging contact person taduman sa pag-distribute tabi kang mga construction materials, no? Father Ding Robles, Fernando Robles. Curaparoco. Diyan po siya sa Curaparoco siya kang San Lorenzo Ruiz Parish. Tubli, Karamuran, Catanduanes. Kauron ko kasubago, gari duman tabi mapasiring ang DCGB. Si Father Ding ang nagtutuwang mga tugang para i-identify so talagang totally damaged houses. Kan Typhoon Pipito, no? Kan Typhoon Pipito, siya tabi may siya tabi an kontak taduman. Kaya sabi ni Father Ding, ngunyan mismong aldaw Kuya Nemi, maikot siya sa parokya niya. Pilion tangayari, so talagang grabe ang kamugtakan ta. Dakol man pala nagtatarabang na duman. So mga day pa talaga natawanan. Iya po. Yan. Salamaton tabi Father Ding. Alright. Another one. Ate Shara, suratan daw tabi ini. 2,000 po, good for 4 kids. Don't mention my name. Tamagin natin sa pangalang Ate Meli. Ate Meli, detakaman Ate Meli apelyidoan. Basta tawagin natin sa pangalang ayaw magpakilala pero tawagin natin siyang ang donor ay napag-alamang isang hindi ayaw magpakilala kaya tawagin natin siyang Ate Meli. Nagbigay siya ng 2,000 pesos para sa 4 na bata. Yan, 2,000 pesos ni. Oy, pera ng akin na 36 pa sana. Magka 50 lamang kita niya na apon. Sa aga 50 naman. Di ba? Ate Meli, salamat po. Madunit ako kitoke, pakipick up po bukas ng umaga sa Pag-asa Rawis. Corner Pag-asa in Nara. Don't mention my name. Kaya tawagin nating Meli. Lahat ko na ta picturean ko. Ate Meli, picturean ko tabi ng kwan mo ta nga ni makuakan sumakolekta tabi. Uni si Ate Meli ko yan para dangugon ta ini. Ang kwan ka ini si James, si James Buda si kwan si sayang agom. Ano yan mga kwan ko, mga padiyon ko. Kaso inaanak ka ini. So aki ka ini inaanak ni Mrs. Padiyon ko si James. Javier. Salamat po.
Retired na si Ate Meli. Ano? Retired na ini. Salamat po Ate Meli. Iga pa. Makasingkwenta na. O, pera na sana kuya ni may 36 na. Pero ang kulang bago para makasingkwenta kita. Pera 15. Ha? 18. O, 18 na sana. 18 na sana. Iyo, 18 na sana po. 18. Dali na. Grabe nga ang problema mo. Uy. Ano. May nag-upload. Gano'n nga ang pakimairak mo. Hello, amigo. Up the air. Update. Hello, pare. Ano daw, engineer? 18? Full pay? Kana talaga ang tunay. 18, full pay. Eksakto 50 nga na po. Full pay. The best. Gcash. I-text ko na mo sa Gcash. The best ka talaga, amigo. Salamaton. Alright. Nani mo na ako yan, Emi. Yaw na si Mirindalan ta. Hay na si Shara ba? Na-excite. Shara. Na-excite ba ya ako kay Shara? At kung text ko sa Gcash ka Engineer Mer. Nako na. Si surte yung katabi, migo. Ako sa ilang ko surte yung kang maray. Maski perang sultada, migo. Sigurado yan. Sarawayon ka nga. Alis ng dali lang. Alat ko na. Madali lang ha. Okay po, ma'am. May text si Ma'am Brenda. Alright, wait lang. Talat ko nata. I-text ko Engineer Mir. So, bata sabi ng Engineer Mir ka, so bago na, namang problema kami kasi Jimmy kang problema. Maray pa nga magkauna muna kamong duwa. Magkauna nga una kamo. 0995, ay, sandali. 0995 984 5151. Yan. Okay, 099598. Oy natabi, engineer. Asa tuyang amigo. Yan. Okay. Full paid. Yan. Thank you reaching out. This is regarding your letter requesting on interview November 29. Not 29. Has been occupied for to signify. Okay. Sige na, okay na yan. Okay na, Tabi. Thank you, Tabi. 18 children. Lat ngo na. Putol na kaulakawan ni Sarah. Pagkadangog kan full paid na ngayon. So 18. Linakaw Sarah. Saga ko yan 50 naman. Di ba? Saga naman 50. May 50 na kitang. Tama na una. Anong yung tama na? Lat ko na ta. Ipon buko tabi so number ni Father Ding. Alam ko na. Father Ding. Father Ding. May lang ha. Si Father Ding. Ipon buko ta. Yung kunta ko duman sa Karamuran. Katanduanes. Ako tabi pa de. Ano yan, Engineer Mer? Kuha na kami, kuha na kita, nasa process na kita kan coordination, migo. Duman sa Karamuran, sa North kan katanduan talaga nagulpi. So, tama, mga tugang kan bagyo, no? Nagkawaraga sa mga arong naman. Madali lang. Ano na nga nasugibuhon ko pala? Nagkarilibog na lugod ako. Ano nga nasugibuhon ko? Sin ko na ka Engineer Mir pala sa Gcash. Okay na? Thank you, migo. Di fully paid ko yan, Emi. 18 children, fully paid. Madali lang. Ay, nata ini, diyan kita sa kung ang venue ta, kung bako ICR, ano yan, kung bako ICR, ano ini, kung bako ICR, bihon yan? Bihon? Pansit? Ayan, so, padara ni Dr. Chris. The best si Dr. Chris talaga. Araw mo yan, siya nagpadara? Dr. Chris? Ha? Iba man?
Mapadala si Dr. Chris ko niyang gimberindalan, tablo out niya, taso akin niya, nurse na. Iba man si Pio. Birthday ni Pading Mar. So kay Pading Mar. Okay. Syara, ipara-lakaw-lakawan mo ako ni, ilista mo na tabi niyo. Good for 18 children. Lat ko na. So, Syara, 18 children tabi. 9,000. Iyo. Good for 18 children, 9,000 pesos. Iyo. Tawagin natin sa pangalang, ayaw magpakilala, tawagin natin sa pangalang Engineer Mer. Yan, di ba? Engineer Mer. Lista mo. I-send niya sa GCash ang 8,000 pesos. Yan. Okay? Sent na? O rimate na, Sent na? Okay na? Sent na sa GCash ni. 9. 18 children, 18 times 5 pera. Kudoton ko ini si Sarah. 18 times 500 be, 9,000. Man na. Kaya nga niya ako nag-journalism nga. Tapos mga numero nga. 9,000. Okay na. Gusto ko yan, Aldo, tabi ate Shara. Ikaw kita ki 50 aki na. Saga, 50 naman ang target. Sent na. Sabi ng Engineer Mer, sent na sa GCash. Okay na? Hindi. Note mo dyan. Basta sa 5,000 ni Dr. Chris Gianan na Candadis Angels Diabetes and Medical Clinic, yun na po kay Ate Shirley. So, 5,000 pesos. Okay? Ayun na. Thank you. An may GCash kaya, magayon no naman na di. Good day. Reaching out to you. To us. Thank you for reaching out. This is from EMB Region 5 regarding your letter requesting an interview on November 29. We sincerely apologize for the delay in our response, as our team has been occupied with preparations for 2 significant environmental events. Thank you. Thank you for acknowledging. Goodbye. Okay? Iyon natin siya ra. Di. Sa aga, ang target, 50 naman. Ano, hindi kita maka-50 sa aga. Grabe na. Di ba? Okay. May nagdidi ka sa bago, Kuya Nimi, na babae dyan sa baba. Di ko alam kung ako kaya, medyo may instinct ba gano? May kabit-kabit na aki. Nira ko na ko na babae. So aki. Ano nga niya ako? Maintang niya ako sa wish ko, regalo mo. Dagdag niya kaming cellphone. Ano nga niya ako doon ang gusto mo? Laki, kabit-kabit niya. Ano niya akong gusto mo, Noy? Makaon nga. Gusto niya magkaon sa rong fast food. Nga ako, di ka magkaon dyan. Pambira man sa nga magkaon ngayon dyan. Sabi ka, pagunak mo niya ako, pambira man sa nga. Diyo, o nga niya ako, bumakal ka naman sa Jollibee. Makdo ka nga niya ako, dapat. Makdo kita ta. Si Kagawad Ranyo lang nga niya ako yan. Tagasayin ka nga niya ako. Sinabi sa barangay ko yan, Imi. Doon ka niya ako sa Makdo ta. Si Kagawad Alang Ranyo lang. May greeting sa DCGB. Ayun na. Iyon na nga niya kung wish mo. Ito ako na ngunyan ang wish mo, Tolos. Tinawanan ko na ko yan, Imi. Na ang wish niya, makadumantabi siya sa, basta nga niya ako, Noy, Makdo. Lumakaw-lakaw ka mo dyan sa Ayala Mall. Iyo, okay na. Okay, o di sige, salamaton tabi para sa latest donors tangon yan, sponsors. Yan and Riolo family, tabi, good for 5, and then, tawagin natin sa pangalang Engineer Mer, tabi, 18 children. 9,000 pesos, okay? O sige. Okay na? Okay na. So, for pick up nini kay Ate Millie, yaw na sa messenger mo. Yeah, ata. Okay, bueno. Hisay pa daw habo ko na maghirit ba kamasupgan kita ngayon maghirit pa ako kay another 50-50. Ala ko na. May nagchat ko yan Emi. Ano po so number mo? Okay. O nene. 0928-777-5548. Yan. Okay. Huni pa,
Sir, Christmas tree, number 7 po kami. Okay. Okay. Dadali lang. Good afternoon, tabi, sir. Ako po, kay puhan ko kipang tuition. Nag-eskwela po ako sa Divine. 19 years old pa ako, nag-eskwela pa akong tourism. Pwede mo po akong matulungan? Ay, hindi po. Hindi ka po matatabangan. Sorry po. Sorry, tabi. Deta ka, tabi, matatabangan. Hindi. Ay, may merindalan mananggad si Pading Mar. Ano? Ikaw mananggad? Makomersyal na muna kita. Ikaw mananggad pala. Deta, tabi. Ako, sorry, tabi. Deta ka matatabangan. Iyo. Pero kung halimbawa grabe ang nag-eskwela ka sa mga ang tourism kaya pangmayaman ang kuya niming kurso. I'm sorry. I refuse to take oath. Hindi mo na si Engineer Mer. Latuson ko ini na. Kaya mo yan nga, sir, na tourism? Awinda? Awinda nga ni. Kasubago, nag-canvas ako kay jealousy. May bugtang na akong jealousy. Manang nakakuha akong buro-baratong jealousy. Bakal ko na sana. Ano yun, hone, mali lang. Ha? Hone, garmay doon na. Sisay tabi ang nag-eskwela sa tourism na tagibong kong eskolar. Ay, pasensya na po. Dahil ko, ma'am. Sisay ang nag-eskwela na tourism sa Divine, tagibong kong eskolar. Dahil man, actually po, sa totoo lang, pag-aadalan kong mari ang text niya. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. San Miguel, Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham
Yo, yo, check this out. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Maugma ni presentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko.
Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Thank you, Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial, tabang medical. Thank you, Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumas. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Yung 400-gram pack, may 2.4 kilogram din. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Planex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby. Arog po kayo ni, pasensya na po kamuta. Maparang ba kung atap, tadakulon man kaming komersyal. Pang-bonus kaya po yan. Sakit na lang kita mag-irestoryahan. Tabi para sa satuya na mga samno sa pagkabuhay ta. Mapasiring kaya ako sa Camp Ola. Ta igwa po dumang ki imbitasyon sa ko sa Campo Ola si General, sa kitong first name ni General Andre Dizon. Ang sabi ni General Dizon, buda suyaw naman, iba mo nang nga si Shara. Special request na oy. Iba mo nang nga, sing yan Shara lironaan. Iba ko da si Shara.
Ako na yan, bala sa snakan. Iya po, may 4 o'clock kayang activity naman. Ako kaya, member ako kan advisory council. Kaya, siyempre, aparte man iyang kang kuan kang, kaugmahan lamang duwan, uda mga tugang susenda tabi na aktibidad para sa Pasko. Okay? Or, as of now, igwatabi kita ki-cash na 27,000 pesos plus good for 50 for children. Ano natin, Shara? Exacto? Okay na kita? Sa aga po, another 50 naman. Ano na kita maka 50 sa aga? Miyerkules ko yan may solve na target tayo. Okay, thank you po. Goodbye. Mabuhay. Inihahatod